guys! Good morning and good day sa ating lahat. So, welcome back to my channel. It's Pangasinan naman yan. So, hi guys! Welcome back to my channel. It's Pangasinan naman yan. So, may dragon fruit tayo dito guys. Gagawa tayo ng juice. So, ito po yung balat niya guys. Chinap ko na siya. Ayan. Nakikrave lang po ako sa juice guys. So, papalitan po siya natin ng konti. Kasi medyo malalaki yung ating slice. Ayan, para magmukhang juice talaga siya. So, malambot naman ang dragon fruit guys. Kaya mabilis lang. Tsaka madali lang i-slice. And, isang piraso lang po yung dragon fruit natin guys. Kasi nakikrave lang tayo sa dragon fruit juice. So, dahil mainit nga guys ang panahon. So, parang gusto kong uminom ng malalamig. Ayan, pwede na siguro to. Yan, maliliit na siya guys. Para naman titikman lang natin yung ng dragon fruit. Ayan. So, pwede na natin siya ilagay dito guys sa ating maliit na Tupperware. Ayan. So, parang hindi na tayo bumili guys sa labas ng juice. So, maglalagay tayo guys ng condense. Ayan. So, matamis na to guys, kaya hindi ko na siya lalagyan ng asukal. And maglalagay din tayo guys ng tubig. Ayan. Lalagyan po natin siya ng mineral para maging juice. So, ayan guys. May yellow din tayo dito. Ayan. Ice cubes. So, dadagdagan natin guys ng gatas and hahaluin natin siya guys.
So, depende po yun sa lasa na gusto nyo. Para sa akin po, yung isang lata ng condense, ayan, sakto na po yun. Pag konti lang naman po yung gagawin nating dragon fruit juice. So, bago natin ilagay yung yellow, guys, haluin muna natin siya. Natin yellow. May juice na tayo, guys. Ayan, guys, tapos na tayong gumawa ng dragon fruit juice. So, ito guys, nagsalin din ako sa aking baso. Yan. Ang sarap guys. Homemade po ito. Dragon fruit juice. So, thank you for watching guys. Please like, share, and subscribe to my channel. Ito po yung balat ng dragon fruit. So, masustansya to guys. Yan. Bye! Thank you for watching. Ito yung dragon fruit juice na ginawa natin guys. Dadalhan natin si partner. So, papatikin natin yung ginawa kong juice. Tara guys! So, yun guys, nagpalabas si partner. Dahil wala na kaming time. Ayan, nagpa-laundry na siya. Bilisan mo dyan! May surprise ako sa'yo. May surprise ako sa'yo. Pinubukod na niya yung damit ko, guys. Meron pa. Konti lang yung pinalaban ko. Yung konti. Bayad na yan, di ba? Binayaran ko na, nakakaya naman sa'yo. Lagi kang libre sa akin, ah. Kaya gusto na lagi yung sabaw. Para dito na. Andun kayo mga puti, dito kong malaban. Bilisan mo naman. Itong galing mo pag Yan lang pala damit ko, eh. Palaba ka ha. May pasalubong ako sa'yo. Ano to? Amo ba yun? Ready-made ko yan, mahal. Sarap. Ano to? Dragon fruit. Baka. Ano? Gatas lang. Sarap. Ginawa mo lang? Ginawa ko lang yan. Para sa'yo yan, with love. Kaya masarap, no? Ay, ito pa, oh. Oh. Ayun o. Alam ko, pagod na pagod ka, eh. Ah, diba? Hindi tayo nagkamali, guys, kasi favorite niya yung dragon fruit. So, may juice si Mahal. Bo, di na tinantanan. Ang hilig niya kasi sa malamig, guys. Sarap. Sarap. Kaya pala ayaw ko muna ng tubig sa kampana. Ayun, meron pa, oh. May extra ka pang juice nilagay ko dyan sa lagayan. Ano? Sulit? Oh, bye-bye na, guys. Napainom na natin si Mahal. Kasi pagod dyan. Thank you for watching. Gutom yan. Nauhaw yan. Hindi ka naman naglaba, eh. Nagpalaba ka lang. Pagod sa work eh.
O, diba? Sulit guys yung ano, isang dragon fruit lang. Sunday may oat. May juice na kami. May pasok. Tapos masustansya pa yung juice. O, isalin mo na yan. Buti na lang, dinalan ko siya guys ng extra. Uy, wow! Dirham kita. Mayroon na ako doon. Hindi na ako mag-apo na rin. Sarap. Talaga ako nagsawa nito. Nung nasa Sri Lanka tayo, nagmukbang ka nito, no? Oo. O, diba? Para sa'yo yan eh. Naisip ko lang yan eh. 20 susunod ulit. Oo, kaya wala na yung binigay mong 200. Hindi pala yun. Ay, hindi na ako na. Nainggit ka naman. Sarap guys. Next time uli ah. Thank you. Kakaw eh. Na? Busog na busog ako. Hindi na makakapag-apo na nito. So, mahiwaga yung baso namin guys. Secret! So, bye-bye!